Hi mga moms, good day. Hello sa inyong lahat. So, ayan, bago tayo magpatuloy, bago natin to ituloy sa ating vlog for today's ganap at video, gusto ko lang magbigay ng komento dun sa nag-comment sa ating video, no, regarding sa mga nagiging problema dito sa farm. Sa farm, dito sa store. You know what, open naman po talaga ako sa mga suggestions and opinions ninyo. Pero, again, uulitin ko po sa inyo, hindi lahat ng suggestion and opinions pwede ko pong gawin or magagawa ko po. Kasi, una sa lahat, hindi porket nasa tapat ako ng school, yung mga customer na ako, hindi siya kagaya noon na yung mga previous student is nandito pa. Yung iba nag-graduate na din, yung mga mahilig kumain dito, wala na yung iba, lumipat ng school, or nasa kabilang building. So, meron kasi dito na nagsabi na, kung araw-araw the same ang food, magsasawa talaga. Kailangan may alternate na iba. Pero maski anong sabihin, di naman siya makikinig ng suggestions. Yun ang comment. Posible po, kasi hanggat maaari po, ginagawa ko pa yung tulad po ng dinuguan. Nagdidinuguan po kami, pero every other day. No? Yung fried chicken kasi talaga given, and the lumpia is talagang everyday po yun dahil yan po yung mga hilig na kainin ng mga students. Hindi dahil wala akong pakialam sa mga suggestions or opinions ninyo or sa mga comments ninyo, kasi ako po yun nandito, ako yun namamalengke, ako yun nakakahawak ng budget. You know what, pag kumita ka, for example, ngayong araw na to, kumita ka ng 2,000, hindi mo pwedeng dagdagan yun ng 500 kasi may naisip kang idagdag na lutuin. Diba? Hindi pwedeng, para maiba naman, ganito. Hindi. Pwede ako magluto. Kunyari, nagminudo ako ngayon, bukas mag-apritada ako. Pero kung iisipin mo kasi, magdadagdag ka ng, dun sa costing ng minudo, magdadagdag ako ng liver spread aside sa tomato sauce. So, another costing yun. Maiiba na naman ang presyo. Oo, maiiba yung lasa. Oo, magkakaroon ka ng bagong putahe. Okay, na doon na tayo. Pero kasi ako araw-araw ko nalalaman kung magkano yung baon at budget ng mga customers ko, no? 90% o sabi mo ng 95% ng customer ko is mula sa school. So 5% lang yung galing sa labas. Kung isasaalang-alang ko yung 5% na yun, dahil may bibiling taga-labas, wala namang pinagkaiba sa magiging takal at presyo. Parehas lang po siya, no? So, kung hindi ko man ginagawa yung gusto ninyo, wag naman po kayong magalit sa akin na dapat sumunod ako. No. Kasi kung dito, sabihin mo ng 300 yung kilo ng karne, baka dyan sa inyo is 320 or baka mas mura pa. So, good for you guys. Pero dito kasi iba. So, kailangan kong umano sa costing. Kailangan kong ayusin yung costing. Kailangan kong mabalance. Hindi ako pwedeng magdagdag dun sa nakalaan ko na budget na paninda ko for the whole week kasi mag-aabono na ako noon. So, mahihirapan na akong bawiin yun. So, mag-a-another costing ako imbis na naka-fix lang siya. Can I eat? Sige, ma'am. Ano po? Torta ulit. Weakness ko talaga yung torta. Ayan. Hindi dalawa. O, di ba? At saka isang rice. Dalawang torta. Sige, pili ka Mamili naman. ko ha. Tulad niyan, itong si ma'am, kahit araw-arawin niya yung torta, hindi siya magsasawa. It's so as yung ibang student, no? Kasi magkano na ho ang mantika, kasama yan sa costing ng torta, Yes. ha? Kung baka akala nyo, mura lang, hindi ho. Mahal din. No? Yung iba nga 130 na ang isang kilo. Oh. Thank you. Diba? Good thing may iba akong mga suki na kahit paano, nabibigyan ako ng mas murang presyo. Maluto lang namin yung pagkain. So, yun lang. Huwag sana kayong magalit. Basta marami. Even the fried chicken, na lumpia. Kaya sila nagpabalik-balik. Hindi lang dahil sa masarap yung timpla namin sa chicken. Most of the time, sa 10 estudyante na bibili ng fried chicken namin, siguro 9 or 8 dyan ang humihingi talaga ng gravy. Kasi pangdagdag po nila ng parang sabaw nila sa kanin nila. So, yun yung panlaban namin. So, maliban sa fried chicken, meron pa kaming gravy, may cornstarch kami, meron kaming, ang dami sa costing. So, huwag nyo po sasabihin sa akin na kahit ano naman i-suggest natin, kasi ako po yung nagmamarket. Ako nakakita nung kakasya dun sa pera. Diba? Tulad kanina, may
makikita nyo sa video na to, sa uling video nito, bumili ako ng isda doon sa naglalako matanda kasi parehas lang naman sila sa tinda, sa market. Di ba? Ang hirap po talaga. Kahit i-multiply, i-divide nyo pa, naku. Masasabi niya kapag kayo na po mismo yung nasa pwesto ko. So for the meantime, eto na, panoorin nyo na yung ating next video na banding kasi nagugutom. O, tingnan nyo naman ang ulam ko. Sabaw ng minudo na lang at saka na ang palaya kasi gusto ka na nung nakabenta pa. Pero okay lang din naman. Diba? Anyway, hindi dahil para makabenta ako. Siguro ganoon talaga kapag nagbi-business ka, kakainin mo na lang, gusto mo ibenta na lang para may kita kayo, may income. Kain na tayo. Wow, the birthday girl is here. Talong lang naman ng tortang talong. Na-miss niya kasi ang talong ni baby boy. Bawasan mo yung pagiging attitude mo, hindi bagay sa'yo. Ano? Hindi para sa'yo yan. Ito na naman. Ha? Ikaw rin? Ito na naman ang Si Oo. Gutom talaga. Grabing gutom. Magkain na lang po sila dito. Dito mo na. Ano, nalitik mo maligyan ko. Para pang kanang So si Mar nakakain ko siya naman. Para pagdita ko sa lulan eh. The COA. Sa meron siya. Hindi na ako COA ngayon. Ayun na yung COA. Ay, ito na pala yung COA. Hindi mo pwedeng bitawan si OA. Hindi naman mag-blush on yan kung dili heads. Wala to. Yan na naman kayo. Ginagawa niyo Diba? na. Dito talaga sa Ginagawa niyo na naman issue yung pag-vlog. fried garlic. As a simple girl nga lang ako eh. And Simple boy. Grabe naman itong birthday girl. Ay, Ay, kakabarin mo na doon ko na. kamusta yung feeling na ano? Magpadula pa ako mamaya para sa nag-on stop. Ha? May iba pa? Iba talaga siya. Minimum 50,000 lahat ang magagas. Record mo. Uy, yung OA nga. Parang OA talaga. Sabagay. Toyo lang ba yun? May patis dyan, baka gusto Si mo Marian pa. talaga ever since. Sabagay tayo talaga, di ba? Toyo lang talaga yun. Kahit sa mga karinderya ng pinupuntahan natin. Mekos Mekos. Wala naman Mekos Mekos lang. Ano talaga yun? That's it. Kung saan babaihan, nasabi daw. Maganda mo kagabi. I didn't expect that promise. Ano to kung Kaya nga surprise niya, di ba? Surprise ba na alam mo? Kaya nga namin ako sa dagat, gano'n. Oo, ganun talaga. Parang yun lang ko naman. Pero nag-effort. So mahal mo na. Mahal naman niya talaga. Mahal mo na. Natatakot lang. Di ba nga, nag-confess ka naman na natamaan ka na. Anong pumipigil? Stocks ka? Mahal. Oo. So, usapan mo. Pero wala naman daw aw sa pao si Mami. Wala pang nangyayari sa amin. Ah, talaga? Wala pang. Talaga? Kahit si Daniel. Hindi, ikaw yan? Bakit kailangan mo alam din eh? Ay, Daniel, si ano ba? Si Otoko. Hindi ba siya pwede i-reveal? Hindi siya pwede i-reveal. Hindi pa sa Told ko naman kagabi eh. Manensan din sa akin ko. Oo, I mean, yung picture together. Wala mga dito. Kailan siya uwi? Sunday ata or Monday. Ah, hindi siya stay in sa Cebu. Hindi. Pero, Tapos na yung work na Ano yan. naman, bed you. Pinaspatan nila yung sama. Kasama. yung video ko, ano, dinilit ko na lang. Ay, dito mo. Sa akin meron. Gusto niyo makita? Ay, okay na naman kasi tulog na naman sila. Oo. Ano? Matapos akong kumain, wala pa yung a la carte ko ha. Huwag naman tayong mag-away na Sarap mga to. prank. Diba? Isa pa? Take out na. Mag-take out. Balik mo na kutulan parang tanghalian. Iba talaga sila. Pag maraming collection. Gagamasarap talaga pag-birthday ang Kaya isip ang pag sinabi ko, kasi maraming nagpapalala. lahat na binigay sa akin ng dada, puro bugin ko din sa kanila kasi hindi naman sa akin. Kaya ngayon lang sa akin, so expect ko din sa inyo.
Andun pa yung mga ano, player. Matinis pa kami pag-gamit ko. Ha? Pero yung reaction, Wala na kasi, syempre, Alam mo naman ang mga graduate na kami. Kasi Alam mo naman mga lola mo, mga word. Kanina ka pa, J-Ford. Kaya ko nakakain. Ah, Sabi ko sa'yo 5 minutes lang tayo dito. Hindi pa tayo maakot sa tayo. Last minute. sorry. 3 minutes pa nga dito. Tapos si Jefford naman dalaga ngayon. How to single ka? Uy, Oo, tingin mo. hindi siya single. Single na siya ba yun? Ha? Kakachismis nila kagabi sa So, may ganun silang imong dalaw. Kanina lugaw yan, bakit may parang katsapurado yung ang dami kasi niyang nilagay. Lahat, ay, hindi lang niya nilagay yung kalamansi lang at saka ano, sibuyas. Alam mo, si J-Ford pag ano, maanghang sa kanya talaga yan. Parang pakain hindi. Eat. Ba't hindi na lang sa ano? Ako ba nandito na? Sarap yun. Ako gumawa ng soup. Kaya nagpunta. Ako pinapatikin nila dito lahat. Kasi sa ulam. Just to. Ano ako dito, tester? So, Nagre-reklamo ka. hindi, so parang nagpaplano kayo na kunin na itong tindahan. Ay, ganun. Ang bilis ng utak mo Hindi kasi pinapatikim na sa'yo kung kasado. Oo. Sa'yo yung decision making. Kahit kahapon, di ba? Ako rin pinapatikim mo. Hindi kasi nga, ang alam ko, Oo. matikitikim ka lang, pero Oh. Alam mo na. bakit may mga ganito yung Okay lang. Inulungan ko lang naman siya na magkaroon ng ano, tapos ako yung mawawalan ng oras. Pati sa uhad, no? Ang mahalaga, nakatulog ka. Puto na kayo sa mga susunod. Kaya, Pati sa uhad. alam mo yun, ito kasi nakakaloka. 5 minutes lang sila rito para sa mga. Bigyan natin ng peace. Yeah, Western Union ka pupunta. Toto. Or Cebuana, Eduelien. Ay, passport! Ay, passport! Ay, passport! May upo. Uy! Ay, magbubo ka na. Ay, Kaya ako wala na pumunta reply. dito. Wala na reply. Huwag mo naman dito. Yan, para sulit. Diba? May soft drinks pa. Para makadighay. Ulang pa ako. Magtuturok man ako. Parang Atong kan tayo. Nag-train ko siya sa tuloy ng gata. siran mo ako. Na may Ano, mental. Siran mo ako kahit isa lang. Kahit isa lang. Ang liwan. wala ko na sa Oh, pareho lang. Kaiwa lang yun. Ano nakanipis ko? Ayun naman yung makapal. Kay Pwede man ako rin. madami. Madami. Nakaka-out man na. No. Ay, nabuksan ko pa. Ay, naman. ma. Hello, BI kita ma'am Chili. Oo, sige. Tama. Promise ko. Ganyan. Kala ko baklang influencer. Nag-router living na. Ha? Mag-take out kayo? Mama, naik nga ako. Hindi, baka may gusto, may dada. Magataan daw silang kalingan sa Instagram. Ay! Ano, gusto mo? Sarap. For the Akin na 100. Oo. Nagbigay ka, Gwen. na Huwag mo naman masyadong anghangan, ha? Wala. Okay, ay, Feeling. Feeling pangnigang. pangsigang, oo, yan. Gusto ko rin magano dito, kaya lang kasi mahal kasi ang I'm so kilo. happy! Mahal mo na siya pag ibibig. Singapore Eve. Tuloy na ba? Yes! Okay na. Sa Singapore! Parang ayaw mo gawin. ako happy naman ako. Nakausap ko na si Ma'am ko. Siya yung kusang tumawag sa akin. Ayoko lang yung ano. Isa doon. Kabalo. Hello! Sa Committee. oo. Napaka-supportive ng jowa mo. No? Ma, $30 inangat ko. Oh, diba? Told you.
Ako kay 35 bro. 37. Ako 33 yata, 32. Oo, 200 na ako. 36.74. Kay 198 na ako. Chada. 335 pa, 325 pa lang. Uy, magalit na kami ha. Thank you. 40? Thank you din sa Oh, pagpunta. thank you, ma. 220 nga doon sa ano? 2 ko sa gilid. Bye everyone. Thank you. Thank you. Isda. Bilang mo na si tatay ng isda. Mag-ano pala kayo, no? Tulingan. Gata. Bye-bye. Lami. Thank you. I miss tortang tanong talaga. Nakita mo ba sa post? Ay, hindi pa pala ako nag-post. Kabalo naman ako pag maaga pa, may torta pa. Ayan si tatay, nagbibenta siya ng isda. Ilang piraso yung, magkano yung 6 na piraso? O, timbang yun. 6. Pare-parehas ang sukat Para maano namin kung paano yung pagbenta ba. Wow. Pila yan. Ha? Oh. Okay na yan, 6 lang tay. 1 kilo? Yes, sarado. Wala. Mm. Ada tiwaso na naman dua. Ayun na. Kasi iilan lang nagbibili. Kahit para. Okay na yun. Ato mo 1 kilo.